Dagot Jeff Horn, bugbog sarado ang inabot sa kalabang si Team Chu. Pag-usapan natin yan, mga Choy. Pero bago yan ay hambalusin mo na yung subscribe button at notification bell para updated ka sa ating boxing kwentuhan. Bugbog sarado nga ang inabot ng dating WBO welterweight champion na si Jeff Horn, ang boksingerong minsang tumalo sa ating pabansang kamao na si Manny Pacquiao, sa kamay ng mas batang boksingero na si Team Chu. Sa kanilang naging laban kagabi na ginanap sa Australia, dinumina ng mas batang si Chu ang biteranong si Jeff Horn. Sa nakakayamot na paraan, pinasuko ni Team Chu si Jeff Horn pagkatapos ng ikawalong round. Di na nga natiis ng kampo ni Jeff Horn ang ginagawang panggugulpi sa kanilang alaga. Kaya naman napagpasyahan na nitong ipatigil na ang bakbakan. Madami nga ang namangha sa pinakitang galing ng batang si Team Chu. Sa mga di nakakaalam, si Team Chu ay ang anak ng dating undisputed world champion na si Kostya Chu, na isa sa pinakamagaling na boksingero noon. Kinilala pa nga ito bilang number 3 best pound for pound boxer sa kanyang panahon. Muntik na nga din ito makasagupa noon si Floyd Mayweather Jr. kung di lang sana ito natalo noon sa British na si Ricky Hatton. Medyo ironic nga kung iisipin, dahil ang naging kalaban kagabi ni Team Chu na si Jeff Horn ay medyo hango ang estilo sa boksingerong si Ricky Hatton na tumalo sa kanyang ama. Tara, samahan niyo akong balikan ang naging highlight ng laban. Kung ating mapapansin, mga Choy, ay di lamang kahawig ni Team Chu ang mukha ng kanyang ama, dahil pati na rin ang estilo nitong si Kostya Chu ay kopyang-kopya ni Team Chu. Kuhang-kuha nga nito ang pagiging asintado sa pagbibitaw ng mga suntok sa kalaban at ang paggamit ng tama sa kanyang mga jabs para ma-set up ang kanyang malakas na kanan. Kung ating mapapansin ay ganun nga rin po ang estilo ng kanyang ama na si Kostya Chu. Kaya para sa akin ay walang duda na kayang sundan ni Team Chu ang yapak ng kanyang ama. So hanggang dito na lamang po ulit, huwag nyo sana kalimutang mag-like at mag-subscribe. Daghang salamat!